Sumiklab ang malaking sunog sa Perez Boulevard, Dagupan City kahapon ng hapon. Natupok ang ilang kabahayan at apartment doon. Yan ang tinutukan live ni Claire Lacanilaw. Claire? CJ, ayon sa Bureau of Fire Protection, gawa sa light materials at may kalumaan na, kaya mabilis na kumalat ang apoy sa ilang apartment at bahay sa bahagi ng Perez Boulevard sa Dagupan City. Makapal na usok ang bumalot sa kahabaan ng Perez Boulevard, Dagupan City matapos sumiklab ang sunog sa dalawang apartment at isang bahay. Pasado alas 3 ng hapon kahapon, umabot sa ikatlong alarma ang sunog na tumagal ng mahigit isang oras. Tumulong din ang fire truck ng mga karatig bayan at lungsod para apulahin ang sunog. Base sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, aabot sa 6 na pamilya ang apektado ng sunog. Ang involved ma'am is dalawang 2-story na apartment. So yung isang apartment, mayroon siyang 4 units and then the second one is may 2 units. Tapos isang residential house. Hinala ng ilang nasunugan, nagmula sa bentahan ng baril ang sunog. Wala pang pahayag ang may-ari ng bentahan ng baril. Pagkakita po talagang nasusunog na po. Tapos nag-try din po yung mga kapitbahay namin na tumulong sa amin na magbigay po ng tubig. Kaso niliyag na po yung apoy. Aabot sa higit 500,000 pesos ang inisyal na halaga ng danyo sa sunog. Wala namang nasaktan sa insidente. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog. Ang estimated cost of damage is 540,000. Initial lang naman po yun. Pagsasabitin po natin yung mga nasunugan ng kanilang affidavit. Then tsaka po natin malalaman yung cost of damage nila. CJ, aabot sa 6 na pamilya o mahigit 6 na pamilya na apektado ng sunog ang pansamantalang nanunuluyan sa isang evacuation sa Dagupan City. Patuloy ang paalala ng BFP na iwasan ng magsunog ng basura at dapat sumailalim sa regular electrical inspection ang mga bahay upang makaiwas sa insidente ng sunog. CJ. Maraming salamat, Claire Lacanilaw.